Bel, where are you going? La Cuachera. Ha? Ribs Festival kahit umuulan. Let's go. Nagtatanong si Isabel kung bakit daw wala ng merry-go-round. Tapos ito sarado na. Wawa naman. Mag-ano na baby? Mag-fall na? Magtataglamig na naman? Let's go na lang. Merry-go-round gun na oh. Ano? No more na? Ha? Where's the pig? Ha? Ay yeah. Inflatable na pig. Oh. Let's go. Hanggang 10 PM naman to Bel, kaya ayos. Can we go to the bouncy castle? Yeah, smells good Bel. Ha? Isabel? Smells good. Let's wait tata. Sasarap ang mga ribs niyan. May mga trophy pa oh. Ha? Bouncy Castle? Is it free? Let's see. Oh, excited si Isabel sa Bouncy Castle. Free! Mamaya matutuwa si Chik Chik nito. May live bands pa. Oh, go, go. Dali, let's go. The middle. With the ate. Yeah. Bili tayo dyan mamaya. Isabel ay ang bango dito sa Rib Fest Festival kasi hinihintay ko pa si Helen at si Kuya kaya hindi pa ako pumipila. Mahaba yung mga pila. Tapos si Isabel yan, naglalaro pa. Laro pa si Delay. Yung pila doon no, mahaba. Tapos pabanda dyan sa kabila, pabanda. Inaalala kasi namin kung asan kami bumili last year. Dito ata sa Bakay na to o dyan sa Bili. Lahat naman masarap eh. O dyan 3-meat combo. $35 but ako na half-rack the ribs. Ako na full. Pero gusto ko ito may sausage. Raho kulit pa ng bantay. Last year si Joanna order niya sausage. Masarap itong sausage. Eh yung sausage yun oh. Ayos. Nalo. Hindi ko alam kung anong kukunin namin. Kaya nga, hindi ako maka-decide. Sino lang garang ano? $35? 3-meat combo? Oh, 35. Aram ko na Marcos ako. Half na-wrap na. Ayos. Hindi ko maubos to. Dadala ko si Joanna. Masarap yan. Kaya nang rag na. May Paris Festival ako sa to. Wala na, ubos na daw. Sarap pa yung tao. Or
Our goal here today was to make you... Sir! Ito na pala ang may pinakamagandang bahay sa anis ko daw. Sila madam. Yan, dito. Malis na. Saan si madam? Tulaw daw, tulaw. Pumasok si Joanna. Pumasok si madam. Ah, ano na? Joanna. Pumasok. Ay nako, work na naman. Work na naman. Ay ko, pumasok ka na lang. Nag-bless ka na kay tita? Tita Carmen. Bless Tita Carmen. Yeah. You want to dance? Papa, can you enroll me? Yeah. Ah, si Jik Jik. Hindi naman ako. Dumami ng tao. Ayos. Hanggang alas 10 ng gabi. Hanggang Sunday na lang to, Sunday. Sabado ngayon, hanggang bukas na lang pala. Kaya nga, Yung mga tatay na naglo-lollipop. lollipop na. Yung mga ba, yung mga anak sa likod eh. Mga nanay. Hindi pa, malapit na. Wala na yung ingay. Wala na yung ingay. Pahinga. Sabi nila magano daw sila, kakain ng ribs. sabi nila. Oo. Wala na yung mga show band. Mga inay. Pag winter, wala na. Sa loob na naman tayo nito. Hindi, kaya nga isip ko na pwede ng wall na yan. Para maano na. So kami ay nag-enjoy po with Sir Nico. Yan, si Sir Nico, si Sir Jeff. Sir Jeff and Ma'am. Naiya si Ma'am. So may mga bago tayong kaibigan dito sa Saskatoon City. Ayaw nyo, Bicolanong layas. Sila yung nagtsatsaga sa akin. Hindi. Wala na ata kayo nagtsatsaga. Very informative. Yan. Informative ba? Para sa Saskatoon po ano? Yun nga ang sinasabi namin. Pagdating about sa mga pathway, hindi nyo kami maasahan. Pero pag sa galaan, sige, go tayo. Sila sir, sila kuya. Yan. Diba? Mga party tips. Si Joanna wala, susundin ko nga, hinihintay ko mag-message. Gawa na nga palabas na 'yon. Ay sir. On stage. So parang
Susundin ko na si Joanna. Nag-enjoy pa sana si Isabel doon, no? Tapos sila kuya, yan, nandyan lahat, oh. Mga kaibigan namin. Hanggang alas 10 kasi to eh. Bukas hanggang alas 6 lang to. Yun. Bilis ng oras. Yan kami ay paalis na eh. Gawa ng si Joanne nag-message na. Magpapasundo na, kaka-out lang eh. Let's go, Bel! The next day. Yan, so nandito kami sa Broadway. Sunday, naglalakad-lakad kami. Mama? Tatapos pa lang namin magsimba. Barney in the gate, Mama? Yes po. He's still in the gate? Maybe. Why is he still in the gate? Open ba yung flower shop? Gusto mong dumaan dyan? Ano yan? Nasa labas nito. Sarado ata, bibi sila. Try. Flower shop nila. It's close enough. It's close. Sira na din. Ay, talaga sa mali dati. Bibi, may mga dugo. Hi. Oo, oo. Wow. That one, sprinkle one. This one? Cheesecake? Oh, the sprinkle one? Yeah, she said it. You wanna try it first? If you Mga really aso. like it? Gelato. Butik bistro tong, di ba? Oh, I have spoon. Thank you. Okay, here you go. Parang sasarap. What else is offered on the others? Desserts, ice cream. So nag-o-offer din sila dito ng breakfast, no? May tea sila, lunch. Yan, lunch. Parang gym something. Bilhin ng pang sa gym. Siguro dati mag-try kita digdi next time. I like. Ini ang gusto ko. Ano ba? You like the ice cream? Ha? You like it? Of course. Basta matamis. Daming dogs bibi. Mga Germans. Enjoy 36 flavors of milkshake. Milkshake. Good sa'yo. Gusinda. 36 flavors. Ayos ano? Order ka na isa. Tapos so ano kaya? So ice cream kaya. Ang daming flavor ng ano. Foothills kaya daling ice cream. Ilag mo sa video na Foothills ice cream. Ito, Foothills ice cream to. Ano ba? Ito ang flavor nila. Ang dami. Ha? Yeah, it's a big bear sleeping. Ang cute naman. Tapos may mga cakes pa sila. Parang sasarap na. Mas masirang? Ha? Parang sarap na. Lahat mas. Meron pa doon. Ano yung nandun sa gilid? Ano yung nandun sa gilid? No, I'm not gonna play with the Ito. dog. Ano? Cookies, mami. Oh. Sabi ba ganyan gusto? 85 cents. Hindi ko makain dati mga Yung nagsiserve sa amin yung may-ari. Ang bait. Nandun. Ang dami niyang aso, 5. Lahat German Shepherd. Ha? Gustong puntahan. Let's go. Masarap tong maple walnut na milkshake. Ang maganda sa kanya daddy kasi yung mga ice cream niya, ginagawa niya milkshake. Milkshake. Masarap yung So Foothills. 35 flavors. Ang damakmak. Dito na kami sa Hindi na kami dyan sa may Broadway. Dito kami sa may neighborhood. Sa likod. Lakad-lakad. Mama, I was scared in the jacket. Come on. Sarap. Macarons, no? Ayun. Tapos sabi niya, di ba? Merong bagong dating na taga-Ukraine ata. Yun ang gumagawa ng ice cream lang isa ata. Yung gelato ata, yun ang gumagawa. Diba? Hindi kasi yung mga order daw. Oo. Ayos, no? Latang magfa-fall na, no? Na-yellow na mga dahon. Kasi sa September 22 po, fall na dito sa Canada. Talaga? Yun ang
Simula ng Relax sa neighbor. taglamig. Ano ba to? Grace Westminster. Yan o, yung kalsadang yan sa tawid dyan. Victoria na yan eh. Ganda ng puno. No? Tapos pag winter, wala na. Wala na naman yung kalbo na naman. Annabelle? Ayos ka lang? Eh. Ano yan? Wow! Ayun o. Just one lang. Here! Isabel! It's right here! This one? This one? Ah. That's it. Purple? Oh. Orange. This is orange. Oh, this one orange pala no. One. Okay, let's go. So, yan na, nandito kami sa Superstore. Hindi na namin natapos yung paglakad-lakad namin sa Broadway. Gawa ng si Joanna sumakit yung tiyan. Pagtikim niya ng milkshake, ako hindi naman eh. Until lang okay naman ako eh. Si Joanna sumakit yung tiyan, kaya umuwi na kami. Tamang-tama, uulan na. Kaya wala kaming payong, kaya umuwi na rin kami. Dapat pala, kanina, bago kami umuwi, duman muna kami dito para bumili ng butter kasi nakalimutan ko. May ibibig pala na ako na rainbow trout yan. Kasi yung kapitbahay namin, nag-fishing sila. Binigyan kami ng napakalaking rainbow trout. So, yung kalahati, pangsigang ko, yung kalahati, ibibake ko naman. Kaya, bibili ako ng butter. Tapos, sabi ni Joanna, vitamin C daw. Tapos, ano pa ba? Ano pa ba yung Bel? Kamote. Panglaga ni Joanna kung minsan yung binabaon niya. Kamote. Ano Bel? Let's go. Let's get butter. Kung ano-ano kinukuha. Let's go na. Kailangan ko pala ng lemon. Apel oh. No, put it in the plastic. Oh, dinosaur. Cucumber ni Isabel. Ay, malambot na Bel. Ito. This one. Can you see? Oh, pwede. Oh, lagay mo dyan sa ano. Put it here. Here. In your shopping list? Yeah, thank you. Let's go. Baka nakalimutan ko, kailangan ko pala nito. Magana ako. Pang tapsilog ni Joanna. Almusal nila ni Isabel. Bel, come here. Ano kaya? 14, 11. Ito. Pwede na to. I-slice ko lang muna yung fish. Slice lang naman nilipis yan. Mga marinade. Pang tapsilog. Bel, let's go. What's that? Ha? Nasaan si lobster? Nasaan si lobster? Oh, mga live lobster oh. Why is that falling? Ha? It's for food. Mga lobster. Let's go, let's get butter na. Mga crab na malalaki, no? Yung mga lobster. What does the crab say? Yep. This one, Ben. Yan lang. President choice lang. This one. Oh. This one lang. 8.29 lang yun, no? Huh? Salted butter na yun. That one? Oh. Okay. Thank you. Oh, let's go na. What else pa? Go to this one? Oh, let's go. Calamansi extract. Para sa pag-marinate ng ano yan. Ng tapa. 6.89. Mura na. Bel, let's get papaya. 1.99. Papaya. Naiyak yung bata. Pwede na to. Get this one. Get two.
May addiction ngayon si Joanna ng ganito eh. Yupoki. Yan. Lumipat kami dito sa Muho kasi walang kamote dun sa sa superstore. Kaya nakakuha ako. Tapos dinaanan namin to. Addiction na ni Joanna. Kasama yung buldak. Buldak. Maanghang to pero masarap. Ano? Kung kaya gusto nyo i-try, nandito lang sa part ng yan, ng mga noodles sa baba. Yupoki. Po. So yan, nakauwi na kami ni Isabel at na-ready ko na rin ang aking salmon na ibibake. Ito yung binigay ng kapitbahay namin. Yan, pakita ko sa inyo. Yan, ito yung kalahati. Binaka ko yung ulo. Yan, pero pangsigang ko yung bukas. Ito ay pamilya ng salmon pala, rainbow trout, nakalimutan ko. Yan, pinaglalagyan ko lang ng lemon, butter, bawang, salt, black pepper. That's it. Kasi dati na itong istang to, malasa na tong dati. Mukha lang yung maliit pero malaki po yan. Yan yan pa nga yung sobra Binaka ko yung ulo, malaki yung ulo niyan. Kasi itong kapitbahay namin tuwing nakakahuli sila ng sobra, lalo na malaki ang nahuli nila Tito Sherwin, binibigyan kami. Lagi kami binibigyan. Sabi niya kahapon, meron pa siyang maliit, si tita maggagawa ng tinapa. Sabi niya. Kaya sabi niya baka daw bigyan niya si Isabel. Lollipop. Lollipop. Yung kahapon pa yan sa sa Ribs Festival. Yan to. Ilutuin ko muna to at tingnan natin na maya-maya. Yan, bake ko muna yan. Yan, so habang ako ay naghihintay ng aking binibake na salmon, kanina pala after nung simba namin, nung bago kami naglakad-lakad sa Broadway, napadaan kami dun sa isang restaurant, Una Restaurant, parang pizza ata yun, parlor maganda yung loob ng restaurant. Tapos sa gilid meron silang parang outdoor patio, meron din sila sa labas. Pero sabi ng babae, kung meron daw kayong alagang aso na hindi pwedeng ipasok dun sa restaurant, kaya meron din silang space dun sa labas. So okay yung ambience sa loob, masarap yung pizza nila. Yan, so doon na kami nag-lunch after nung simba namin. Yan, so after nun, yun na nga, naglakad-lakad kami dun sa Broadway. Tapos medyo, after nung pumunta kami dun sa Boutique Bistro, di ba? Trinay ni Joanna yung milkshake pero sumakit ng konti yung niya, tiyan, kaya umuwi kami agad. Tamang-tama naman makulimlim na, tapos pagdating namin mga ilang minuto lang bumuhos na ulit yung ulan. Katulad kahapon sobrang ulan nung sa Ribs Festival. Yan. Ma-share ko lang yung Una restaurant. Dito po yan sa may Broadway. Yan, maganda. Ito ng aking binake na salmon, ayos. Ulam. Yung ulam namin ngayon. Bukas naman, sinigang na salmon. Kasama na. Nagsaing na rin ako. Yeah, so kahapon nga umattend kami ng Ribs Festival. Wala si Joanna kasi nasa trabaho yan. So nagkita-kita yung mga kaibigan namin. Kasama namin sila Helen at Kuya. Yan, nandiyan yung picture namin. And siya nga po pala, shout out kay Sir Nico and sa pamilya niya and sa friends niya. Yan, so sabi nila nanonood daw sila ng vlog namin. Yan. Salamat po sa inyong suporta. Yan. Si Isabel ang ingay. Run ang ganyan ang ganyan, ang Godzilla niya. I'm Godzilla. Halika dito. So yun ang ating vlog dito sa Saskatoon. Hindi ko alam kung ano pang mga sunod na event. Parang wala na. Fall na September, ngayong September 22 ata. Fall season na dito sa Canada. So ano mong hihintayin? Trick or treats ng mga bata sa Halloween. Sa sa November. Yan, panahon naman mag-sale ang mga chocolates. Yan na naman ang abangan namin. Yan at kami ay magdi-dinner muna at manunood ng movie. Nauna na yung Godzilla. Di ko alam kung anong sunod.
Nung nakarani palay kami Guardians of the Galaxy. Kaya si Isabel alam na yung mga karakter sa Guardians of the Galaxy. Sana okay naman tong niluto ko. Yan at magidino muna kami. Yan. Meron pa nga akong tira nung kahapon. Hindi pa naubos. So yan. Yun muna ang ating vlog dito sa Saskatoon City. Yan. Bye-bye. Isabel.